Kasi Pratos is selling their S500, the one with or without uh, uh, calcium propionate. So, ayoko no may anti-amal, hindi ko kailangan. Tapos, divide mo to into 3. Yung kalahati, divide mo into 3. Into 2 muna, tapos into Oo, 3. yes. Vanilla naman ang nakalimutan Ganun. ko dito sa akin. Okay lang kasi pampabango lang naman yun. Ano total mo? Ano? 547. Ikaw, Ano? limutan na. Ang pareho. Kasi 296 ka lang ate ito. 898. Ito po yung tatlo. Isa. Okay. So, yung tatlo, unahin nyo na to. I-roll ninyo into parang a strip. A long strip like this. Mahaba. Mga gano'ng kahaba? Mga 7 inches. 7 to 8 is okay. 7 to 8 inches. And deflate nyo kasi like this. Kailangan lang makinis yung top. Okay? Ganyan. I'll show you how to braid. Ah, yung sinasabi niya. Glena na hindi niya kaya yung gawin. O, ayan. Oven na lang ang kailangan ninyo. Makaka-bake na kayo. Yes. Look, you know already how to mix the dough. And this Ano is the pala hardest part. Ganito. I-roll mo siya like that. 3 pieces. Ganyan. 7 to 8 inches. Katulad po ng parang hotdog bun. Longer lang. Lamig pa siya. Nambig pang... Ako kasi, mainit silak yan ko. Sa akin naiwan ka na sa Bakit ka ba uli? Nag-grab ka uli? Hindi po. Nag-taxi na po ako. Tapos Which is ikaw more nga- expensive? Grab po. Grab? Magkano? Doble po. Pero minsan ang mga taxi, ang mga meter nila, ano, hindi sila nag-on ng May meter. pitik. Grabe dito. Meron Actually- po talaga may pitik. Alam mo talaga, even in America naman may ganyan, madala mga Mexican. Kaya wala ka naman pong choice. Oo. Pag Tapos yung mga Bombay, sorry. Hindi gano'n siya kahaba. Dapat 7 to 8. Mga ganyan. i-measure na natin. Mga nasa 7 siya. Yay. And yung feeling nyo, kung may tira, ay, hindi, sa iyo, sa iyo. Sorry. Lagay mo siya sa tapat mo. Ah, okay. Lagay mo siya sa tapat mo. Kasi kayo gagawa niyan. Ay, bakit ko. Nakalimutan ko kumuha ng satin. Wait. I'm gonna grab some here. So again, it's up to you kung kunwari, you want to use shortening, you want to use margarine. You're going to end up with a favorite brand. You will not be able to avoid it. Talagang magkaano kayo, makakahanap kayo ng brand na, oy, I like this, parang ganyan. Iba yung harili. Wala
Oh, ito yung minasa ninyo. Nung day 1. Sa harina. Gumamit ka ba ng sponge dyan sa... Ito pa. Oo. Ito. Hindi. Iba-iba yung kulay ng mga ano natin. Kaya, Mm. iba kasi yung... Kasi, kahit ang mga brand ng mga flower na binibili nyo, depende, dapat ganyan ng kulay niya, dark. Ngayon, yung ibang mga harina, they use bleach. Bini-bleach nila. Oo. So, iba't ibang harina, they use their own processing. Now, kumuha ka nito and i-dab mo dito sa ibabaw. Ayan. Dab mo siya. Tapos, kuha ka ng chia seed. Yung isa chia seed, yung isa sesame seed. So, lalagyan nyo siya ng margarine. Ayan, dyan. Kuha ka na lang dyan. Ito, gamit ka ng teaspoon. Tapos, ipapress mo. Press mo ganyan. Kasi, mawawala yan. Okay lang. Okay na, okay na. Isa lang ang merong sesame Ay, seed. saan ito? Yung isa, kia. Ito. Kanya o sa? Hindi. Iba't iba. Ayan. Okay. Parang seeded bread to. Seeded bread. Gusto mo lagyan ng palaman to? Pwede din. Pwede siyang lagyan ko din. Oo. So, sesame seeds yung isa. Tapos, ipe-press mo ha. Ipe-press mo siya. Diba? Ang pretty. Check ko kung makikita ko yung poppy seed ko. Wala ata yung poppy seed. Plain na lang yung isa. Okay, so yung walang topping, lagay natin sa... Wait lang, tayo. Wait, baka makita ko. Kunyazaan. Poppy seed. Where are you? Ah! Alam ko na. There. The black sesame seeds. Black sesame seeds. Black sesame seeds. Black sesame seeds. Para siyang ano, yung sa dog. Pag nakakita ko nito. Pero masarap ang sesame seeds. Sarap yung ano, yung roasted. Yung mga Yes. Korean. Okay. So, bago nyo to gawin, practicing nyo muna sa using a rope para hindi kayo magkamali. And make sure lang. So, naku, mahirap to. Kasi siguro tatabi ako sa inyo. Yan. Dahil may number 1, number 2 ito. Nakamiro. Number 1, number 2. So, I would rather put the sesame seed at the center. Ayan. Kasi parehong may dark yung dalawa eh.
Okay. So, number 1, ito ha. 1, 2, and 3. So, si number 1, lagay nyo sa ilalim ni number 2. Tapos, itong si number 2, ilagay nyo sa ilalim yung number 3. Ganyan. Okay? Yan. Now, grab nyo si 1 and 3. Tapos, pag criss-crossin ninyo, ganon. Ayun. Ayun Gets lang. ko na. Oh, yan. Tapos, i-press nyo yun sa ilalim. And then, ito naman, ganon. Toink, toink, toink. Ayun. Braiding. Mm. Eh? Ba't ganyan? Wait lang. Ayan, tama. Nakatulong na may mga Barbie ako ng bata. Oo. Ayan. Tapos ito. Medyo hilahin mo lang siya. And press. Like that. Uy, yung ganda. Nice. So, Oh, and then, ilalagay ninyo dito. Wow, very nice. Very nice. At tandaan nyo ha, kung asan yun sa inyo. Paano mo maaalala? Lagyan mo ng masking tape. Lagyan mo ng masking tape. Yours is nandito. Sa'yo is nice. Ang ganda. Dito. Dito sa nakaganito. Sa akin wala. Okay? Ganda. Okay. And just get hers and then pakidala dun sa proofing cabinet. Ay, proofing room natin. So, eto yung 1/3 na dough. Mampunas po po. Oo, sige. Punas. Let's check. Nag-rice na yung iba. Hindi pa. Okay, divide nyo yan into 3. Divide nyo into 3. Or siguro 4 na lang kasi masyadong malaki. Divide nyo into 4. Lalagyan natin ng ham and cheese yan. Ilan ang weight niya? 274 sa akin. 298 po sa akin. Okay. So, round nyo ulit. Ganda ng doon yung laminasa, oh.